Pinsa to, ay sapot. Matakaw. Hindi mo po. Nugget. Ito mo talaga kapasapot. Tulog sa'yo mo. Yan. Nagkakawat ka. Tayo. Sugod talaga tayo. Bakit? Ako daw na
Para hindi sa pwede ko. Ganun na nga. Para yun. Ha? 100 na dito pa ang siting ko. Lagi man na 100. Saan mga bacon doon ang pa? Iskarga? Wala na, mag-isang. Saan nakulaga na? Kung mga bago sa mga haba. Saan sa nagugong? Kasi Wow. Kaya mahirap ang lahat.
Yung din, sinura. Nura! Nura! Kay ba? Ay, yung. Kuya. Nandito ang ganyan. Ano lang ito lang. Parang inano ko man sila, salad ko dahil pa para linukay ko sa nagpatuloy ko na sa parang. Diyan sa tingin. Diyan ang hula. Kuya ang paligid. Pwede ko yan. Ah! Ayos na lang. Kaya pwede. Bye-bye. Good day. Kayo ba't sa Tama, bata ko tama. Pero ako nga, bata ko din ako magano. Medyo na. ano ito? Tapos ang pagpinda. Ako gusto na siya. Isang ko din. Bakit? Bye-bye. Hindi na din nakansit. Sa Mexi. Hindi na. Kaya, yung pamalig ba ito sa akin? May tama. Sa kanahulog. Ano marami na mariting na. Parang yun yung ano ba? Yung dadako. Wala ko. Kaya, din tawag yan. Pagtigil ko sinini ka? Ha? Nata! Ang kanili. Sako. Bye-bye. Attention, ha?
No! Favorite dito ko po, hindi ko no. Ikaw. Hindi ba ito? Sabon mo daw ni. Walong sabon. Walo. Tapos luwang daw ni. Ay, apat na lang. Sabon daw. Walo. Apat. Ay, sarap daw dito. Walong powder, mama. Walong powder. Walang. Alat. 7 times 8. Dinatlat niya lang mga. Alam mga hailan na. Siya man yung ano. 56. 56 plus 18. Walong sabon. Oo, tapos tulong daw ni Sanade.
Ayos ang putar doon sa mga labakan. Yan na. Ay, ali ang mamputi. Nata ini kulang. 2 portion. Anong sana? Wala na iba. Ako lang po gusto. Ay, 5 ito. Ayo. Yes, berat dong. Jadi, bisa gabel. Untuk kau, puno ko ay, una ganda. Di ba, ang kapo na ako sa mga ngalo pagkao. Na, makalo na talaga. Ay, gawan. Oo, makalo na baga. Paano kay ngalo? Hindi wala yung mga siya. Puno ko na ay. Malon mo ay, niya ako. Malalo. Hindi ako sa kagapo. Makali nga, ay, ba, tawag, hindi na ba? Ay, na kung ano mga kasama sa kakangayon ka. Ako ba, hindi ko kita. Ako ang mag-anay. Ako ang mag-anay ka. Alright, tigaan ako sila. Kami rin, ako niyo ako. Ay, ko ba ito ako? Sila mo din sila. Wala ko sa akin. Kasi tigaan mo. Sa? Ayo. Magkano na talaga ako? May sino mag-exist ako na ako. Magkano na talaga ako? Pilitin mo na ako. Ibayad ko nga yung bilayad ko sa experience ko. Pilitin mo. Pero hindi ko baga. Biga po, kapalin ko. Pero kung na ko kahit mga ay ginapo ang pwede niya. Ano yung nung pagkakso to ang stage ko na ako ko may tapos ko ba ito kung kunay ko ba ito ba. Ano mo ito dumaan? Na. Pero sa bayadan. Ala nga ana ibig na. Ano ko sa pamilya ko para ano dahil dapat magkuha na ayan. Nakapunta ako kanito. Abis na ako ko. Alam ko yung bayadan ko yung mga. You.
Ako na ako kay Liana. Utang insig ka nga, you. Ano yan? Mga puti. So, ano lang mo, basta lalaban, ani daddy mo na. Sa ibabaw mo, sa ibabaw. Ano? Yung bakal na. Dua na.
Kayo lokang mo kayo.
Makalawat ka, Jay. Daling ko naman si ano. Sabang ang pringa. Nana, kada sa cellphone. Ayo pa lang sige nana. Finger bells. Baby time. Mami. May nag-aaraw din. Arawan. Ito, Sa portabe. atres. Guys. Oh, At ano kasi? 7. Isa yan, 7. Open. Try. Ayo, sige na. Okay na, hindi ka na magkawat. Jingle bells, jingle bells. Ano sa? Bells? Utso. Kuha na na. Sige. Igwa. Asing ko. Luwad kay ko din tawin.
Say, piganap mo. May say. Naba. Buahon man dito. Nagdaralagan ang pasiriring ka andyan, oh. Yuda. Mapasawa yun. Pag minaputak, minasuriyaw si Chuchay. Oo, yung manuyan. Ayun. Magnahan. Wala. Naisip ko ni daddy mo.
Nene. Adus ang
Yan. Mamaw na. Ano mo yan pamahawan? Ha? Ako ito, tika po. Opo. Sige na. Tika po. Kan. Opo ang cellphone. Maski ano da. At ano ko. Sampung. Ano? Parang mo sa mama. Sampung. Kasi nakula ka sa mama. Ay. Importa ka na? Ay, Ay, sige na. Eh, manawin bro. Ano mag-job? Eh, kasi ko nagkaroon sa mga ito. Pakalimutan. Kaya po daw ano sa saon. Then, na. Ano po? Ay, Alam mo, bakit mo sa iwalit? Ano ko? Sige po, kumakan kasi sa pang sa at pang sa na ito. Basta pang hawa sa cellphone. Sedampi ka pa. Sa kung saan mo yan. Pinuno sa lang. Oo, ito. Ako na sa niya. Pamawakan mo na. Ano mo yung kapamilya din mo? Kung niya alam pa.
Berde. Ah, sige ka. Ah, Yan o. Sa Lazada. kaya na, tulungan. Sa bang, Sa bangko. oo, sa bang ko alam. Sa enda, ito pindotong settings. Ayan, settings. Available photos. Oh, shit. That's crazy. Nasa, Or your preferred bank account. Oh, God, to the moon. Oh, shit. Oh, shit. hindi ko alam ang pindot mo. Dapat, ay, may pin number si Daddy mo. Ay, punta. Ito, sir. Yan pa. Tama na. Ay, punta. Putsang gala. Dari, ano, O, pati ka namin. dari pa siya pwede. Dari pa siya kayo pwede maggamit. Yata. Baka ano pa lang ba ano siya. Ay, hindi ko number. Tao yun nasabi, you are currently not allowed to use this picture. Sabihan ko sa inyo, kailan, pag pinindot sa inyo. Sa pasto. Ah, Bago ang pakawara pa. Boom! Last kill. sa ano, pero sa Lazada, pwede na lang. Iyo. Ibig still ako nag-release ng mga Lazada? ang mga video. Kaya may naman.
Kuda ang salmi. Garuda kaya pa ito. Si salmi. Pero ang tunay mama. Ginanigat ko pa sa nakaya pa ano. Oh, ready mo awa. Ready mo pero Iyo, sige. Duwasan. Kayo, Hindi mga chite pa man niya ako ng gaw. Ilan mo, hindi pa ako digin ng isa ng gamit. Pero po lulok digin ng gamit. Ender, taon na din sa atin ng Tapos kapwa. ko ako na yun. ang aking gawa to. Hindi. Ubus yan, men. Baka. Ano ka doon? Nagigil pa na yung Ako makantan. Hindi ka alam yung maraming Ay, gusto ba yung ano, balik 4? 4 ang saro. ano to? Pinito ka taraan sa rock. Ilang kape? Pinito ako dapat. Kinagap. Duwa na yung Bakit? na, oras ito. Bed lang sa one. Ha?
Makatapos pa ito. Ano yun? Nakatay. Nakapasok dyan sa ako, P7, 110 ang mobility. Marabas na sa pagpili. Madali mo na Uber. Anak mo ng yeah. Ako nag-rally. 110 lang sa mobility. Marabas sa pagpili. Ganito ta, ano ito? Marabas po sana kung sa marabas po sa Ano ito dati dito? mga SFB. Sa switch to. Makulong ini. Lalo na ini. Ang ibig 60. Lalo na ini. Ilan ang Ano mo na, pag may attachment talaga. Alam mo, mga ay living po. Dali mo na buhay. Yan na ba? Ay, may panikot ka? Dami siya mas more. May gulay pa sila? May ano? Mga VIP. May katabang. Pagbuhayang. Ay, hindi ka maglamig. Pagkalan naman. Huwag niyo sa Victor, pag nakapaisip Victor ka. Mga ko na. Ayan yun. Binanawag pa kami. Kala ko, hindi siya naman po na. Alam mo na. Pinukot lang nagkakal ito. Yung mga pinagkarabang din ito kulunga. Kada ko mga ayun. Makulong ko na yung attachment na
Pag mga tingsik ka, tigali ka. Ako na eh. Pagdaw ka. Pakiyo. Ayaw ko nga. Ulong! City na si City na. Pwede ka kay Pak. Doon ang isa ko naman. Hindi ka magtalaga.
Pasuli lang. Tapos na kung ano yung sakit. Nabakal na akong marshmallow.
Thank you, Mother. Mabel, ka po na yun. Yun na. Saan? Dalawali. Saan nga mga Dalakada wali. Yan pa na wala ako sabi. Ha?
Oo, malay ka. Hindi ako madali. Bukas na. Bumalik ka. Ay. Pangit. Pakikinig pero. Nagsi pa ba mo, Bear? Ano ba kayo? Ha?
Tubo ba? Loko ang ayos yan. Pwede man ako? Ha? Pwede man ako? Okay lang makakalo? $9.50. Have a nice day. Tol! Hindi mo na kayo. Kailan ko lang natin na boss. All. Kaya diba? Lalo din. Talaga, oh. Ito dyan na talaga. Mula ba yung Nakarang basa ko yapon. Kaso, marang kaso. Ano, Abel? Tatanungan niya ako. Nakain ko ito. Sana nagsibabaw. Ayun, ko rin ay tatanong. Ito ng pag-iba natin, wala ba yun? Kaya nga. Hindi na naman. Orang papat. Maraming pulutan. Lagi sa nagdadalo. Ito, tumipipitan mo. Ang hati-hati pala itong Oras. katarayang ka lang. Nasaan ang pulo? Diyan ka, balulog ka. Yun na naman. Tayo ko nga yan. Tayo ko nga yan. Ang bigat. Sulit. Iyo. No, pwede ko pa nakaluto. Sarap kung sa hindi ka ka. Gidilaan ka ng mga anong daka mo, twist mo, ano, tumo. Mga plak. Pero kulang kayo ang init-pitin. Ito ang kape. Ako mga kayo. Pero, dito ako na,
kamay. Wala. Nakakatuwa na dito tayo. Dahil din, sila ko ah. Oh, di ba? Oh, sa kiraman doon, bidik sa miya to. May ganun kibo. Sa net baga. Sinaraan sa video. Ako po dito, Ben. Hindi ka? Hindi ka na makas. Yupit, hindi makapit siya. Hindi naman mag-glitch ka. Yun o, makakalimutin ka dito. Hindi ka mag-glitch ko. Magbabakal ako. Wala naman. Ano ka? Oh, yun na, nagdagdag ko. Out na sawa. Nawal. Okay ba? Ano ko pinag-ito ko, eh? Ako, out. Ako po Sawa. Sunset. Hala, nalagot na na niya. Sarap na dito. Imanguan siya. Ano mang Wala, no. Wala ka, ang jumping. Dito. Ano? Kulay-kulay na pati doon. Iya. abot na naman. Sarap mo ba yun?
ang dapat yun. Pinag-asa na. $19. Have a nice day. Kuya na, nakapsing ko.
Iya, iya. Kasunod yung Nagbuot. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Birthday sama. Alis sa tawan Diyos. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
Ay, pinalitan na. Computer 3. Computer 2. Range places. Computer 3 connected. Computer 3 is previous version. Gawa na ako? Yung ba kami? Narin nyo ka, pwede ka. Ayun, pwede. Sabi niya, be. Oh, bakit ko lang, oh? Oh, shit! Ah, bro. Atog? Saan? Kung saan eh? Ikaw, ganito eh. Wala naman dito eh.
Computer phone connected. Computer phone as previous version. Pero, ito na. Ilapit. Konti, pansin, double zero. Double zero. Yan,
Tumangka sa kansoy! Gamit ng tubig. Ano mo ang Apat yan yung pak. Ay, si Kuya, nagkakasulit na doon. Ang putol! Zoe! Pero sa ano, nine. Mataw, Pinsay! Nine. Ang mura. Uy, ang mura. Ang mura, Ate Kish. Ang mura, 1,000. Sige daw, kumaya makalibra na. 1 million ini, 1 million kayo ni equivalent sa US. Ako man 1 million. Ini 50 ini, $1. Back-to-back. Ini balin po ini sa Amerika, 1,000. Buwan ka ang nagbakal. Ini kay kuha mo kay kita mga Afrikano. Ini, Afrikata. 1 million yun.
Ano mapitsaw niya? Hindi, i-withdraw mo ako 1,000. Hmm. Hmm. Wala na kinina, isa po sila. Wala? Kulay na eh. Kapula. Ngitim ka pala. Ganyan na yan. Ay, nag-book. Nilong ko nga eh. Mabatok sa lao. Nilok mo.
Kuya na kaya pabakal kang ipabagal. Piyatot mo kaya sa out? Oo, piyatot mo sa out. Linggo luma. Well, anong rubi yan? Baseball. Ako, mga bagong beer, bawal start namin. Ano? Ang kapito. Ito? Ano? Bawal na ito. Ano ang pinagagal? Ano? Siguro pinikturan ka pag yung papel baga na kaya pero kaya ito na naman doon pero malita baga kinaon tayo ako lang ay di pinakal nito pinano mista ano akong motor? Wala, ano? Anong pangalan mo, Ben?
Zero. Kasero. Zero sana. Mabilang kita, Bet. Anong wrong? Ha? Mixing pa rin doon. Nanay ko. Ano? Mixing pa rin po. Wala akong profit oh. Password ko gusto mo.
Kaya nagalito mo kami. Saro. Sa Punto Boulevard, dito kami sa may tulay. Bangkiri kami kan Bunto San Roque. Pulok 5 po. Pulok 5. Sa lahat ng libre sa dagat. Lagi kang kinaling. Lagi kang kinaling pa. Kasi rin dito sa San Roque. Tapos, yan ka na San Roque? Oo. San Roque ka. Kasi rin ka dito sa Pabunto ka. Saan po? Iya. Sa Banyo kami. Hindi po dito. Yan ka na dyan kabubilis. Yan ka na kabubilis. Mabayo kang tulay. Hindi kami mismo sa may tulay. Sa kanto kami mismo. Yan ka na dyan sa ano? Nasa puro po yung kata.
sign sa imo mo. Sabi mo daw yung ginawa. Nagbayad sila. Nagbayad. Sa bayan? Dahil nagbayad sa deliver.
Ang init kong gipon, mami, ito muna ako. Ang pag-video kang mata. Ano po, Pin? Kumbaga, Bakit ka nang bas? Wala kang oras na. 10:55 pa. Baka mo magas. ano po, Pin? Isurot pa lang sa nakamot ko. Isurot pa lang. Ano, Pin? Para sa inyo ni. Mawit, mabaka na unang bagas, mawit doon ako. Bakit ka nang unang bagas? Yan, napapakalaban. Mabalik mo na. Napagas. Tapos yun. Mabalik ka sa naman. Oh, kaya na ako. Sigurado na yun eh. 7:10, 1:10, 10. 1.8. Sigurado na. Ako ko na to. Sugi po, di. Wala mo nga, ayaw. Dali naman. 1,820 ba tayo? Galit ako siya pa. Kaya mo na ang baga? $10, $50, $7, Wednesday.
quality. Anyway, native. Okay ni mama. Okay ni mama. Oh, kasawa. 13. Dollar. Have a nice day. Tapos, ako yun. Black. Okay. Yan ang talaga. Yan ang magkakalakay. Sige, sige. Ha? Makain ka subo ko. Ayun mo. Direng, makakain sa subo ko. Ha? Makain sa subo ko. Kinag mo pabaya dyan. Ininom ko nga. Ay, subo nga lang makain na. Yan o. Sapo ka na yan. Ikikibo yan ang suka. Ano na ha? Anong kibo ang kumawag? Ito wala ko. Paka-withdraw mo. Pakaroon ka ng ano. Hay, nagtusok. Tapos, pagka-withdraw pa, anong kibo ang kumawag? Hindi, iniwin nga mo kain eh. Tapos, yun na. Yan yung mukha niya. Pagkarin niya ko, Ay, baka ka kakainin. ano yan? Ay. Pichay. Marshmallow. Ang makalabang malo. Pichay. Dalawang pichay. Ilang kilo? Ha? 50 ba bang kilo? 2 kilo. Pero yung marshmallow, sabay sinuwi o 50. Ha? Magiris pa paano ka. Sarap din siya. Ano naman ako? Wala ko. $10. Oh, Have a nice ay, day. Dideng! Dideng! Ha?
ang marshmallow. So, harap kainit. Pero sa dahil, 45, Sa ilang po. sa Poliware. Ano pa? Ano ba na? Wala. Ha? Wala pa ng portang mo yan. Kasi ano itong ano, 1,000? Kulang pa ito. Itong 1,000, ilagay mo muna na ito. Kaso yan yung ano, baka Kung mo tayo ko rin ang kandilis lang din nyo. sa kuya, 600 plus, 47. So, 19,000 ito sa binayad ko ito sa ano. Tapos, sa pilit ba lang, rin mo, tinaw ko na sa ito, ito ang pampakal mo. Nito, mas malo ko ba? Chay. Tapos, uyan na 100. Ay, marshmallow, kuya, so, pang ano, kasi yung 100, bakal mo okay? Chay, nai, yung Diba ko na ano sana, apat sana niya, apat sana. Tapos, magkakal ka kay, ano, yan ito. Benteter, nasaro, lakad kulang yan. Saro sa benteter daw sa day. Napagkawit mo, mas, Magawa na ako. Kaya kung darang ano, kung darang cellphone. tara na, cellphone. Topic ka gamit din mo. Tapos, pwede ko yung sinong na nakakaritos ako. Wala, hindi ka na nakakaritos ako. Ano yung topic dyan? One. Ikaw ka. Wow. Computer 1 connected. Computer 1 as previous version.
Hmm.
Wow.
Hon eh. Computer 2. Iwan. Sa ID. 10 million pa. Si TV niya, nabagan sa IB, nabagan natin sa kami. Eh, may commercial. Baga sa sige, baga nito. Kukulay green baga sa Diyos. Shadow. Hindi, bansa na. Eh, debit. Ano ito? Ano ito dati? Ala to yan. Hindi ko TV, ah. Ayan. Tapos rin ang Ay, mga pwede yan. Ano mga edit yan. Why? Ako iba kakainin coins, palit kita. Ano? Pinabakal na. Pinabakal na. Kasi yung ano ko yung Joseph. Ora man dyan. Hali ang dumano sa mga paninda iyan. Dyan iyan o. Binakal iyan. Palit mo ka. Diamond iyan. Wala na lubos
ko Jose. Ha? Wala na, sorry. Sorry. Sabi mo wala na. Baga. Hindi ka Pandok pala man. Hindi ako sinabi. ito. Oo, yung filing ko siya mo. Hindi ako sa Tropang Lord. 8 na ito sa Spider. Mawara. Oh, ilan mo? Bali, sila kag Spider-Man. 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 Oh, Undertaker oh. No personal Undertaker. space. Pero nang about ko Jose. Bakit Pero ah? nako Jose ibang views na diriling. So, total na Spider-Man. baka so dyan ko Jose. 71 Ayun, ako million. nakabilyon na. kay Lola, mas makin ka, Ah. kuya. Sumakin ka, kain. Undertaker. Galit. Ano yung pinamagpakal bigyan ko Jose? Oh, pwede. Ako daw. Ito sa nakong pinabot sa pagdapit. Ha? Oo. Ano? Kabaro. Retard ayo. Tony Stark. Chris Evans. Si Sally. Ay, si ano yun eh? Pero mo, mas original. Mas 2020 tapos Suneo. Yan. Tapos, mas error ini. Mas error. Pabakalin na. Pabakal mo. Bako man sa kuya. Tabako man ako kolektor. Makalag ka mo? Eyo. Kain. Mga nagsabi kami, Kuya Jose. Arog-arog naman na baby just Sa sir. akin ko, Joseph, si Sepa. Sir. Si- CCTV ang kan ko, Joseph. Oo. Ano ba? Kaya magsikat. Nailing ka dyan, Vincent. Nailing ko. Kuya, Pacquiao. Pacquiao. Maski dyan, mahiling ako. Digdi. Eyo, naihiling. Oh, naihiling ka. Oh. Sitlog na rin sa gold. Naihiling. Mas original eh. Mas bronze. O, di. Bronze. Pero sa ilig ko is kami. Pero nagiling na ko, Joseph. 0. Ay, 1 Oh, na. 1-1. Yan. Kisay daw. Kita. Ibala ka mo. Bako may kasala na pag nagsikat ka mo. World Cup. Ha? Ano?
Baka may kasal pag nagsikat ka mo. Malaki lang ka. 11:44. Mabilang kita Bako. rin. Baka siguro. Ini. Yummy, maubos na sa Graham. Ako pa, something ka na. Ubusong ko ka, ah. Ubusong ko ka. Nakabot na 100 subscribers. Ha? Nakabot na kamo 100 subscribers. Eh, sige lang ko. Ayaw mo. Ayaw mo. Si 99. Yung mga ni mo. Dali na ako. Dali na. Bako panan sa kuya. Kay Apostol lang. Kay Apostol lang. Ano itong pangalan sa inyo, Kuya Joseph? Ano itong pangalan? Si Shaq. Halat. Magkikita pala. So, ma-quiz baga kita ho. Yaw mo si Kuya. Quiz. Vlog quiz. Ano itong pangalan? Ano itong Kuya Joseph? Aposo. Ha? Wala man dyan. Balik ako sa Eh, Office ako. Pwede ko ba? bukas sa baga. Naman tuwa ko tulog. Yung ilang mata ko. Bakit na? Yung bangin ko yung akin. Oh, may master kita. May master. Oh, Kuya! Sa gabi. Alin mo to? Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Nagpalagay dito ang buka. Para sinubliw dito niyo. Sana ko, gusto ko pula may ito. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ano ba tawag ka? Magi matuto mo. Lapit siya na rin. Tracy po sila ngayon. Ano sino ngayon? Oh, sabi
unit. Ito, password ko zero. Sabi ko Ilan may na, oh? Ilan, alat. Alat. Isarag ka, ano? Oh no. Can you guess? Alat ang tama na si Jared. Finisher. Ay, hindi ko, Jared. Araw mo kumain. Yan, pa naman. Ayaw pa naman. Alo, yan man natin. ano? 21. Dito. Tadayo to ng lawas. Ano yun? Itlog. Bunay siya pa, no? O, dali. Ano tayo? Isa iyan. Remix tayo. Ay, ano, si, ano, isang gibus. Jericho. Oh, di. Letter di ako. Boston Crab da. Ang sabi ko na. Dapat kitigyan ng Walls of Jericho. Mali ang squaring, oh. Wala, no? Chris Jericho. Oh. Warang H. Sugaman daw, kasaliyong ka! Hindi naman daw, ikaw dyan sa maulog ka na baga. Yeah. Please, no. Letter C. Yung Undertaker mo! Ay, yung tunay. Ayun. Tunay. Hot ako. Ano pa? Age! Oo, ni nga, sabi ko. Ay, nataw kawat! Ilog naman ano ko, ma-serox ako. Sorry, Katie. Oh, ano na? Tigtatao ko sa imo. Demon, may Oh, ni Day na kayo. Kaya nga, yung guling. Ano, puta nga yun. Ano, Will? Kung ano yun eh. Hey. Buhay pa. Nalagay si Johnson. Hindi. Back to back. Yes, sir.
Oh. Siguro siya na. Ikaw dyan sa basta. A. A. Nakaboring mo din natin. Ano na daw sana? Dali, man, sarap pa, ano ato. Oh. Ano? So, plug? Plug. 3 seconds. Sige, 3 seconds. Portugal. Then, ano, lugod na, ABC. oh, ABC. France. Oh, France. So, Philippines, so. Denmark. Denmark. Hindi, ikaw man nag-aarog ba man sana. Philippines. Amerika. USA. Basta, Amerika. Tama mag-iraw. Amerika, konti ko siya ni Japan. Amerika ba? Konti mo. Ako mag-iraw North, para US. North Buda, South America, continent. Germany. America, but Canada. Yan o. May araw kayo. Yung China, ano? UK. Hmm. Sweden. Sweden manlugod. 11 of it yung level. Georgia. Ara mo Georgian. Muna ko dahil mo aram. Matibayon ka. Colombia. Colombia man. Oh. Hmm. Cambodia. Hmm. Ang gano'n. Tama ka. Cambodia. Israel. Ang mananaman. Maguro lang makang ano yan. Pakistan. Pakistan. Kaya kung totoo mag-APK. Pakistan. Afghanistan eh. Cuba. Kuba. Kuba. Kuba ba nga ka? Kazakhstan. Cyprus. Kazakhstan. Iba man. Ang background. Ano. Poland. Poland. Oh, Poland. Ay, mahal ko. Halat. Hard level. Hard level. 30 points. Ano? Ano bagagaan? Yan yung donarom. Ano po? Montenegro. Oo, Montenegro. Sumon. Ano? Uganda. -5. Hindi na lang po. Little God ka. Ay homeless. Wala kang alam. Duwang perna ko.
Ano naman po dyan sa plano? Anong mas lako po dyan si Bo? Ano yung... One cup. Oh, iyan tabi. Ayan. Ano, in eh? Oh, iyan. Yung legs na. Oh, iyan. Ano mga... Ano? Ay, ano yung... 1.4. Yan mga pinakatulong. Bam. Ay, bang lagi. Ay, bang lagi. Mga ano, bagas ka na? 3. 8 at 37. Oh. Papuntan ako. Eh? Wala ko saan. Roman Catholic. Ano? Eh, para wali ko. Dito lang, mas kuba ko ng bagang nasa ko dito. Dito mga gita. Tapos sa lubuha ng dito. Uling. 3 po. Oh. Baka manaan. 6.5 ako. Oo, 6.5 mo lang. Tay ka. Ang Pilipino pa man silang tama kapag ako juice. Ay ano? Ay digdi. Digdi kasi na yun. Ayun, may halugod ko na yun. Oo, sabi ko na. Oo, kasi. Huwag kayo pwede. Kasi ako nagputri mo sa ano, mga 8, ano, mga ligyak. Hindi man. 220 sa kuya. Dapat, ibang mga Korea. 60. Ano yung sa Korea? 122. Oo, 125 ba? Hindi, manalo sa Korea. One year old. Ano, umiwan ko yan. 128. Ay, ayun. 120. Nine man ako. 9 po. Ay, hindi ako susi. Hindi man ako yung pagbigay ako. All day. Sabi ko, natama ako. Leo! Muli, kaparin mo ginawa na yan eh. Oh, kapag
Okay, kumulang. Dito mo. Oo. Hindi man ino sa kuya man doon. Ano naman sunod ko dito? Hindi naman sunod ko. Nakuuli pa man. Uli. Kuya Jason. Uli. Dito. Sa Asia ba? 54 ako. Life. Hindi na matapos na. Gala kaming duwa. Sige na sa ako is ako Guys, makapagad. dik. Ano? Una ko. Uli. Una ako sa iyo ko. Ay, yun. Supilit na. Yung pa. Zero pa mo dito. Ano sa kuya uli. Iyan pa yung mga Lalo sa kuya. Pwede man Mexico. Ano man mo Mexico? Ay, ikaw ba? Wala ako. Oh, sabi ko Mexico. Sabi ko yan. Mexico. Pwede mo 1-1. Pwede man dyan. Sabi ko, pwede man Mexico. Sabi ko bungon. Oh, dahil ako. Canada sa kaya. USA. 50. Canada. Ikaw yun. Canada. Canada. Ano? Ay, Poland. Pwede mo ng Poland. Poland. Grace. Ilan ba sa side ko? Oo, sabi ko. Sabi mo, mga Poland. Hindi ko pinili. Sige ko ng Poland. Pinili ang Poland. Kaaral ito. Argentina. Ay, Venezuela. Ay, ulit. Sabi ko. One. UAE. Oh. Ikaw na. Dahil lang mapulo ate. Nagbaga. Katanya kang palo. Uli sa kuya, uli. Nakakuro naman. Ay, ano, 4, 4, 3, ay, 5, ay, 4, 5. Ano, ha? Africa. Ang Africa ba? Ang South Africa, ano ba ito? Ano man, may mga kurban, magano ko dito. Ako, support naman, ano. 6, 5, tapos, 3 ka mag-drama. Uli. Ano, tama na naman, 6.
naman ko kasi. Hindi ka mag-draw. Ano, hindi ko. Ukraine? Ayun, sa kuya. Australia. Ano? Gano'n yun sa kuya. Ano yun sa kuya? Tama kita. Ako. Hindi ka dapat ulit pa. Ano? Ano yun sa kuya? Ganun ka? Ayun na ako. Ano, managabakit naman. Ano? Uli sa kuya. Ulit, Botswana ako. Oo. Sabi. Dahil tama na yung magalang pa. Ako nakaka-ulit. Bom. Ang galing ko sa kapatid. O, hindi. Ano naman? Dito. Ano yung? O, sige. Pagkatapos, ano? Ano? Hindi kita Kuya Joseph. Ay, Teka. Sa kuya, bawal na paralitan mo niya. Bawal na paralitan. Sa kuya, Ano man, oo. Sabi na! Sabi mo, inigo. Sabi ko, tingnan ko ba ito? Une. Ay, una ko sila.
Ano, uli? Bawal, dapat. Ano na ako? Uy, Budaya ako, budaya. Budaya ako. Uli ko yun. Oo, uli mo. Una ko lang mali yun. Una ko yun. Una ko yun. Uli. Hindi ba doon? Ano Uli. Uy, ka? Uli. Lalagay mo kita. Ako. Budaya ako ka. Wala ka na naman ang. Taiwan pa lang. Taiwan pa lang. Sabi ko na. Sabi ko. Sabi ko na. Sabi ko. 9, 8, 8. Never lang. Wala ka na. Dako na kayo. Ano? Uli, Morocco. Morocco. Bawal na bagang panalitan. Bawal na bagang panalitan. Morocco. O, tama yan. Morocco, tama. Tama ba yan? Ay, Morocco man baga. Hilingon mo. Hilingon mo. Hilingon mo. 997. Ako. Ay, oo, 997. So, hilingon mo. Hilingon mo na, Morocco. Hilingon mo ba, no?
Buda media, Buda media, Buda media. Buda media, Buda media. Oo. Ulit, wala na. Iba, dito makinig ako. Ako maikakin. Sino ko niya? Yan talaga ba wala ko? Pangali pare. Ulit. Wala dyan kita Ecuador. Direct Ecuador. Ay, ulit. Tigat ako ka. Ano daw? Teacher ako, 140. Only yung what is correct for you say. Siguro ito si Puno na. Oo. Ano sa'yo mo? Ano sa'yo mo? Wait. Oh! Sino ulit mo na? Kita na ba? Siya na digdi. Pare na. Maladaho sa Pilipino Joseph. Maladaho sa Pilipino Joseph. Sarap tayo na dyan. Ay, tanggal sa rin na wala na digdi sa mapa. Ano? So, wala na digdi sa mapa. Ano, main. USSR, syempre. Oo, USSR. Dati naman. Yan, dyan siya. Yan, dyan. Ottoman. Oo, Ottoman. Dati magayon na ano. Ottoman. Tapos ko niya si Mata, kawanya tapos ko niya sa ito. Ang abot ko ano po sa ano ba si Bakot Gana siya. Gana ko. Dati magana siya. Kaya mo sa kung magana abot
Kawalan din ko lang. Nari. Yun, nakabot ka na. Ay, nakaka. Philippine. Ikaw wala sa Philippine. Ko ba? Book ka ba niya? Nakapag yung kada ko doon sa ibo. Ay, nakaperform sa kita. Ay, kay Lon. Oo. Kay Lon. Ay, sorry. 6 na. Okay. Kali yan. Ano, may mga padot na tulong lang. Kung na yun. Persia. Ay, mga gata. Austria pala. Iya pa ang Austria, budak ang Hungary. Ay, grabe ba ito? Ay, ngayon kita tapos tayo, butan. Ay, ano, oo, tayo. Iba bang butan? Ay, tayo, beto. Hagar. Malaysia. Yung pangdalalaan. Yung pangdalan. Yung pangdalan. Hindi ka maraming. Kita. Pamalit na kita. Ano? Ang gula. Rhodesia. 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 Hindi kasi nakita to. Rhodesia. Abyssinia. Iba pa nito. Lamay ka iba pa. Lamay ka iba pa. Kung tama na ba? One. Kanya, ole. Ano ba magkakaroon? Kita tu si kuya si 3 Baman 111 depth ito.
Ano, Odeo? Eh, one. Grabe na. O, di ako. Ano, malagod ako. Ganun ko nakasabot. O, ano. Hindi ka. One, oh. Ano? Ano ba yan? Patayin na kami. Let me watch. Let baga ka. Let's God. One, oh. Sabi ko na. Marami yan. Takot pa man sa ade. Hindi. Takot pa man sa ade. Umana yung problem ko. Inatawag ka, ano? Inamalik man. Hindi ka pa. Wala na ako. Ulit. Mamay. Fine. Ulit. Sorry. Ay, ano, already. Ay, ulit yung budget mo. Okay, 5, 6. Ayun siya man. Sabay yung nag-drama ako. Hindi ako. Blue. Hindi mo rin ko naman sila ako sa video. Ay, hindi ko. Hindi kami. Ay, sorry. Hindi ka. Ikaw naman. Iyan natin. Unicef. Oo, ano man. Eh, 7. Ano. Ay, Oh, wala. Oh, tama! 768. Tapos mabang si Brad. Ay pa. Dahil po magawa. Mga puno. Gasol po na. Ano kita na dito? Ay, isol po ba? Mabang sila. Ay, dito. May ano ba? Yan. Yung taco juice niyo. ano na daw weekend? Ay, ano nga po? Ha? Diba? Na-down po ito. Saan? How to do.
Auto to. Okay. Ako na ko sa auto basic. Ano ba ito? Auto basic. So, nagtataro ko na pag Happy birthday, Tina. Si Bansina. Tama, mag-i-idea mo. Kaya ko control ko. Tira pa. Ayan, marura. Tama ba? Ano yun? Happy birthday to you. Nandiyan ka mo. Oh. Sabi ko ito, Bill. Ako na. Ang 80 daw. Di ito, mang Bill. Ito, Dahil ka kaya. Aba man talaga sikat pa, no? Di ko yung save. Wala na mag-edit niya. Wala na ito niya. Ano daw? Equal. Save. So, may nagpatuloy dyan na 1 plus 1 equals 11. Proof po. Baga po. 3 ine. 3 Proof. Kailangan ka naman ngayon yung tala. ine. Yung tala. Ilan to sa 3? Wow. Ayan. Boss, isang okay, sila. Ada ikaw dyan. Maria, pero mas makintato ka eh. Tapos 2020, tapos digdi yun. O, 2020. Pero mas mag-draway. Oh, pero mas makintato. Ay, 39. man lang.
5 ay 5 apat ka ang apat 5 apat ka 5 ano o aya 1 plus 1 equals 11. Ilan mo? 11. Ano ba nalikod mo sa inyo? Kung sa nag-ano, sabi ko, Ano? iya, okay. Tayo na. Sampai. Bon si basketball ako dyan. Otik, ano daw, inaday lang ta daw. Bon si basketball to. Say pa. Magkayan, ano na doon. Yung nag-search ako kan. Ikaw si basketball mo wala sa na. Tunay bagay ni. Ano? Tunay ini. Iya. Physical man. Oo, yan sa pagkawat ko kasi. Lagi. Kila di. Iya pa. Oh, ito black ka din. Ay. Nagsuduotan. Pero nga, pareho man sila. Yan lang ta doon sa nagkakawat. Ayun ako, ilang 1,000. Iya. Ay, dahil man hanggang 200 man sa Ilang mo daw kung may nakaabot na ito? 1,000. kung si basketball ay score 1,000. May ilang mo daw kung may 1,000. ikaw na pala no. Ba't si basketball to? 1,000 ko. Score 1,000. Oh. Wara oh. 200 man sa naigwadi. Versus Oh. yung katawan. Sa kuya alam siya kaya. Wara man. Kung di nakakashoot ang kalaban mo, talaga makabot ng 300. Adi ko yung save o 200. Ako nga, Ano daw niya di? Never option. Walo ya. Never. Dislike. Ano dapat sa mga pinagawa din? Ano dapat yun? Adi ko yung save ko. Ah? Dislike dapat ano. Kasi dahil natin ko kailangan mga dislike.
Alam mo, uy, nahulog ka. Ano naman kayo nagpipili? Yung nindo yung huli yung inin nakabula. Wala dahil. Red. Para, so, dinailing na ano. Kung ano yung hain na. Ano yung combination? Sa makaulo ko. Alam mo yun yun. Sada kita, ito ko. Ate, Jis. 10 gone. Have a blessed day. Pero kung sige, hindi ko kawot. Ano daw magay na healing ko? Ginapalan niya. Oo na eh. Ano yan? WW Tag Team Match da. Oh, lukod daw ko. Wakakit ka. Hindi ko daw. Si Kane. Rainis na rin yun. Nag-arab kayo nito. 10 gone. Have a blessed day. Pula. Ito daw yan. Ay, tag team. Tag Team pala. Dahil Si John Cena. Nagdahog ko sa kontag. John Cena. agency. Wait, John Cena. Igado daw. Dahil yun na tanong. Ilan no? Nahulog siya de. Tag Team niya daa. Versus tuwang Dan sila dahil ito sa Ramada Star si Revesario. Wait no? Oo. Ilan din dating tatarabo. Ano ito? Ano ba dagin mo? 619 ma 619 619 da inyo 619 daan 619 daan ano mo sini pa ako
Si Rey Mysterio. Ganti na no. Ganti na pala sa Diyos. Hindi pa ano yung tatao. Yan. Huwag pala. Yan yaman natin. Ilan po? Alam. Sige, ang time ka mo. Sige lang. Kinok lang niya yan. Nakalang 39 yun. Pag ano? Higit pala. Ito ka nakilipa. Wala yan. Tapos naman na ninay ko, pati ko Jose. Ano, Kuya, Inarong sa na kayo eh. Inarong sa na kayo. ilang ko na sa mga ano. Kapag ba pati kapag madalas kataawag ka no? Lockdown. Deda siya matap. Kailan mo? Wala. Nag-backflip man siya. 1, 2. Ano yung mandrari ko? Sige daw, iyan mo. Kuya mo naman daw. Ano? Ano may name? Super tapos anong nagiling ko, Joseph. 49. Oo. 1. Tapos, wala. 1. Tapos, hindi ba ka makapalit ko, Joseph? Dayman. Oo. Dayman. Pag pili ko, tadi ko, Joseph. Pag pili, grabe na talaga, di ko, Joseph. Joseph. Ayaw, may rin. Sa magana ko, Joseph. May Mysterio versus Oo. Nagaug ko, Joseph. Brother talaga. Tingnan mo ko, Joseph. Tingnan mo. Tingnan mo sila pa. Ay, ba't ka ilan mo payo? Daywan. Grabe, ilang mo. Hindi ka daw. Magiling ka dyan, ikaw dyan subit basketball. Yun, Sunday magkarodaan. Para ba diyan Sunday? Monday ba yan? Oo, magiling na Ano pa sa ito? Ilan mo, alat, i-stop ka. Nagkawarak. Wala, talaga. Larang talaga ini ko na. Larang talaga. Ilan mo? Ang ganda sa Basketball? Oh. Ayan, ang ganda. Si John sila, ano hon? John sila. Oh my! Si John sila naman gagana. Hindi mo nataka sa trampoline.
Kukulugan man ang natapos. Tada. Ano sabi? Sinot ako. Sinot sa kinuro. Naigo talaga lang kasi na mo pag isa naigo talaga. Oo, naigo talaga. Magaw lang mo. Ay, ba't yan eh? Ako. Ilan po sunod ko. Uy, ilan mo ko Joseph Bangsado? Alam mo. Alam mo ko Joseph sa kuya. Alam mo, sa pag ko, alam mo. Nakajili ko spray. Madadang boy ko so, SDFU na. SDFU. Double Frost Bright da. Oh. 100 pumpkin da. 100. Nagkakapo, nagsulapit sa duwa. Uy, nagkakapo, nagkilapit sa duwa. Sa duwa. Baka lang po. Baka po, lapit sa Ilan mo? Ako na ito yan. Ano ba tayo pagkiri mo yan? Dahil siya pinili siya, no? Ikaw, no? Nagkagabo. Alam mo ko, Jose. Alam mo. Kang nag ano baga. So, Bako sa 100 pound king. Ako sa bakit man. Hala, tilaw ka mo na sa 100 pound king. Wala, 100 pound king. Ano yan? Magkung ilaw mo daw. Sige, ano? Ikaw, tulad. Alat. Bako sutolo. Ilaw mo, sutolo. Ilaw mo baga. 8. 8.9 bagay ito. 8.75 centavos. $8. Ibang ano. Makakae. Sana. Nabata. Sutolo. Oh, may malaog. Isa na. Wala. Ano ba ito? Wara man. Dali mo. Oh, nawan pan siya na ni Daniel Bryan. Oh, nagadanon siya. Wala dangga na. Ano na naman ginagawa mo? Wala man danggana. Wala danggana. Sunday night ba ko, Joseph? Sunday night. Oh. Sige,
Sa iba man ini saro man pala ini ano ito? Basketball. Uy, ano, dyan sa channel daan. May pala pa ito eh. Basketball. Ikaw maaro kang ginebo si ano si Jesser Dalaser. So nagbabasketball man. Nasa ano siya nasa loud magkangarong nagbabasketball. Pangalan nila Jesser Dalaser. Ano man ito? Manda ito day. Baka man ito daw. Pero mahiling ko na yan. Tekwan sila po. O traveling ko tayo siya nag-dribble o. Traveling. Iyo ba? O tayo nag-dribble o. So dyan, tatay ba dyan makadribble ba? Kumayan pa rin. Hindi ko na mapuon. Diyan na mapuon. Ay, mong panunin na aram ang travel. 3-pointer. 3 ko Joseph. Pa 3. 2. Fade away shot. O niyo, matay pa yung dahil niyo. Layman. Ano po? Yan o. Travel na siya. Travel. Sayang. Yung saya. Daw na. Daog na. 4 points ko Joseph. 4 points. Oh, wala mo ho. Oh, 3 plus 4 ho. 7. Wala man ading. 3 points siya man sa Okay po ha. Mali ito. Sa'yo naman. Ano yan? Dito sa pin. pin. Maluyaw na di. Yeah. Si Jack. Si Jack. Jackie Chan. Ano yan? Oh my. Oh, ano. Sayang. Dahil nakasot. Sisip na magagana din. 405 views sa live. Ngayon na naman. Gano'n na dyan. So, ano, si Jack. Hula ko. Ano ba dahil ito classic yun? Hula ko. Ilan video? Si Jack. Hula ko. Classic yun. Si Jack na. Kumakuto ka Jack. Ay, ang magagana pala si Pin. Oh. Ayo, si Pin. Ang hero ni Pin. Alam ka, wala ang hero ni Pin. Ang normal ang hero. Si Payo. Si Pin, si Jack. Ay, si Jack man. Yan, salamat. 5. Score naman. May score Pin. Baba. Tapos kinamuya ang bola. Yun yan. Sumatagas. 75. 70. May. Siya defensive player. O yung mga. So, ilan nga na. Pati pag-shoot pa, malayaw. Halo yun Foul niya dati. Violation. Halo yun Violation by feed. Yan man. Sa dapat pakashoot mo. Tawag ka na pero Inside the off. si Pin. Oh. Oo, madadas tawag pa ilan, no? Bitis. Marayda. Eh. Iyo baga mo tayo mo nakatip baga iyan. Hindi, patasan niyo sa photo. Naputasan niyo. Oo. Hindi siya nakashoot, ilan mo? Oh. So, malipat ka to. Levin. Mabawi si Pin. Oh, Gana manggararay si Unyo. Ano gini pa di, ano, kay Dunk. DJ? Sabi baga 3-pointer pag nagdap na yaon dyan. Ayan. Nag-dunk. bangka. Sawa. Sarapit. Ikaw mo na. 13. Have a nice day. Ano ang dito?
din. Dog na, ano ba po din? Ang ano na. Ano?
Kailangan mo na may. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Big. Big. Oo, ako yung. Sige, sige. Mag-ano ka? Dahil nakapil na. Pero naman na lang. Ano mo, 12, Jay? Okay, ikaw, butang. Wala naman. Bad luck. Aram mo, pangaran. Lumang pangalan ng gold lang. Yo. 0087. Oo, lahat. Ano ko? Ipasok ko. Nakapis-spell ka na, Jo? Ano pa man lang? At yun, di ko na. Ubo. Yun na lamang. Yun na, Jo? Mali ako na. Sige. Eight, seven na din. Sige lang. DSD. Oo.
Wala. Yung alcohol. Ano ang alcohol?
Ah, Ang gano'n po. di zero? Ayun. Zero. Dos? Ha? Ako. Yun. Guwapo niya siya. Ano si ano ni dyan? Sir, baboy dyan. Ganun na gano'n. Nakaliko akong ano. Banda ko kung ano. Pwede. Nakaliko akong ano.
natin. Importante sa naman. Ito na. Sumod din. Biluwag. Mayo. Yan ito ka buso. Para pito. Ganito, tigsing ko lang ang kita nga. Tigsing. Yung mga ko wala dito likod ko. Ito machibil. Oh. Abog ka mo, boy. Nandun sa ibabaw. Mabangal. Ibabaw ng freezer. Yung maliit na freezer. Mabangal. Hindi nga po buhat yung ayok ko. Lagi na nagiribo. Ben, nakalong ko na Ben. Have a nice day. Papapunta kita. Ben, anak ko 2 minutes na. Ay, hindi na makapapunta. Ay, hindi na, ma. Wala mapapunta. Kalitan mo rin yung tinta ka dyan. Pero nang yung gawin mo rin yung tinta. Buti ito ako. Ano dalit dito? Paano? Ang kaya nakasalan ni Bilis. Paano yan? Yung ano ko yun? Body. Hindi naman. Talagang ano. Yan mo na pag-phone dito sa rin. Dito na mga yung bus na lang dito eh. Sino ako na tayo mo 100? Yun na yan o. Ope. Ganyan lang. Ang ganda naman din siguro.
Tapay suway. Hindi na. Stop. Stop. Lapis may chick. Maganda yung blue. Diba? Bakit mo bumili?
Anak, kumala ka na. Nakakao na sinuno. Eh, Ano, sa kanan ka man? Bakalan? sa karon sa tindahan nila. O, wala na sa shipping. Hindi, pag clinic mo, saka mo maaraman ng ganyan. Sino na? Pag pinay no, buy no. 58. Hindi, 400. May bawas man. May discount. Pwede sa mga sabi ka rin. Hindi mo magyari. 340. Ay, sige na, bakla na. 340 yung Alam mo, pangalan. balance ay kuya na sa noon, Andre. Sige na po, anong kulay an? Yellow. Ano din, nakita yung yellow dito. Then, mga yellow. Basta sa sa kanon, ano ha? Oo, nakasabi. Sige na po, dapat, mo, so, kuyang upang, black. Makalkari kita mo. Hindi ka daw tatao. Isa. Ano po, black, yellow. Lemon din napig tindahan. Isa sa pigi itong tindahan. Napigi itong tindahan itong sila sa kanon. Saro-saro ka talaga ako. Sarong nga ni kuko, pipit ako nito. Sarong yellow, sarong black, sarong red. Ang sabihin ako ito. Saro-saro mo talaga. Wala mo sa nang available yun dahil. Tindahan yung kanon. Yan, ang produkto na yun na dyan na ginkgo na yung ano. Ano so Inca, 790. May ka man dyan na mahiling na sarong set. O yan o, 555. Ako man ini. Ako man ini sa to. Dapat 790 o yan o. Saturday house. Bama na ano, bama na. Joey! Ano, sis? Nung itong tanging niya. 790. Yung lugaw. Ay, di ako man yan. Bama na yun. Yung ako nang date yan na ano. Ito. Ito. Tapos? Blow. Pula. Ganda yung masidang tinda. O, dahil sidang tinda. Ito. Hilo sana talaga yun. Pili kita nga bakal sa octagon. Ikaw din ang octagon. Mabata mo sa komedya na. Eh, pa-deliver ito na sana. Dahil magamit na na kwarta. May pakalong ka pa? Matapos mo sa octagon? Mali kong kanon man. Eh, dahil man nagtitinda ang octagon na piki. Wala na. Ganyan Ito, lang. red. Bako, eh. Hindi ganun. Ganda yung masidang tinda sa Shopee. Ano sa komedya? Baka Ano naman? mag-ayun. Mag-ibo ka ng yelo. Talagang to dyan yung mga bakante.
Nalaba ka na? Siya mabantay. Sino mo? Ini pala. Tindahan nila. Kagan? Nakuha mo? Ano? 791. So, anong kulay ito? Black, Buda. Wala. Kira pangkot kami. Kaya naman na baga. Yung 900. Ano ka sa mga naman? Sige naman ba? Masin ka mo? Hello? Binaw na no? May blue pa kita dito. Ha? May blue pa kita dito. Ito ba kasubla ko? Oo nga. Ano yung pula? Siguro na. 345. 345. Parang na yung presentahan. Parang na yung presentahan. Kasi bang kasi ito? Gagay mo. Dang ito? Pero may pala sindang dang ito. Ito naman kasi. Wala talaga. Tamang yan ng bintahon. Yung ano yan. Ang yaon na yung blue buda. Pula. Yung tango. Maganda yun. Hindi ka yelo. Maganda yun. Dapat tama ng pula. Itom talaga. Ito na sa hindi ka nakagano'n. Ito talaga ang kung Itom buda yun. Yelo. nakakuha ka na kang yelo. Ito. Kapag tama ng blue. So, mga pirang bulan pa. Buda. Hello? Black and Update naman ang blue. ay, blue. Sige, ano kang e-bike, matanugon. Sabi mo may patanong mo. Hindi, ayun na. Nagbarato na bagay ni Rodino. Ha? Nagbarato na. Mari. Hining ka, ano? Anong nagsarado na? Nagbarato. Ano man ang Ano ka na? G4010 yan. Ito siya kandong si Milmang Kirara. Ay, okay. Siyempre naman nagbabago ang pili. Yun mo ang ano. Yung mo din. Nangyayari mo. Ay, yun yung sabihin na kang take, eh. Ano yun? Ayan, yan mga araw. Ayan, kulo. Ay, nakauso. Ano ka? Kung minsan din, i-place din po niya ang ano. Aray. Sige, paano tanong ito? May nakatukaw dahil yung Naiman, sinarado ko.
Narado ko. Sige daw. Ang kaya ng X ma. Piki, yan 291. Dapat 349 na. Magkano ka ng presyo? Piki. 349. Original kaya, may sticker iyan. May sticker iyan sa ako. Ito ba ang mga nakakabarkat na dati? Dahil sticker. Sakto na talaga kita na baka. Second mo sa naabo dahil. P6 Express. Duman sa, ano yan? Sa Pandaya. Yun, original. Ma-order ka na kang blue. Sa kuya, sa Canon. 345. Sa Canon, dahil hilo ka na niya. Paano mo na? Yun, sa kumpira, ang bayad ko. Sa delivery. 3 man tayo ka. 403 now. May bayad ng shipping. Alam na naman sa kanya kung ikutin na. Yung sa Canon. Doon ako yung nagkakita. Hindi man sindang maralo. Sarap-sarap man sa ng pakalo niyo. Na-order niya, na-order siya kay John. So, iba naman, nahanap naman siya, na-order niya. Tapos, isarabay niya na sa Di ba, ma? Dapat 790, RPM mo. 790. Yan sa ano, 345 ng dolar. Pandaya, ikuha kami na lang. Ito na. Wala na. Pati shipping siguro ng Pandaya. Kaya natin lang ito. Na ano naman eh, Yan nga, mahalo. Pag binainaw mo. Dahil mga discount. Itong pagbakalta naman sa Canon, may discount. Ding shipping fee. Dahil 400 train. Dahil 45 months. 58 ang shipping. 400. Ang bakalanta niya dahil. 500 naman sa nabalo. 500. plus sabi. Ha? Bakalanta na yun eh. Ano may saman ko lang. Wow. Ito. Ano ito ba? Ha? Ito ang dami eh. Ito na kaya pa yan ang originalan. Takot niyan. Paano mo ginawang bumagal ng pakaw? Takot niyan na. Baka may ano ka, may voucher ka pa. Eh, tama. Nahihiling mo ito apply dito ka dyan ng eh. Man nakitang code. May code mo kita. Kasi pag unahiling mo rin kayo, may nakagiti may no. sila sa ano, sa Duman sa Canon, ikuha na discount. ano daw ba ka pang Dahil naman na eh.
Nakdo. Ganun. Pabayaan mo sa sulit na kita ma-order. Na. Baka may discount ka din. Para 58 ang discount para sa shipping fee ang dahil. Para inali. Yun yung masa inali o. 58 inali yan. Take shipping fee. Black and ito. Mga ko yung pamay, mga tarumbulan pa. Bago ka mag-vlog ka, magkakalit na ako. Dapat para no yan ka po. Nag-order ka na? Hindi pa man. Kaya na, nag-order ka na. Dahil nakita mo, habakal mo nakita dyan. Tapos ako, nakita mo akong kwarta. May mabot sa akin, may mabot sa akin. Batang ka na ka. Banpo na. Hindi, sa bonus mo. Masama. Ano na. Tapos dyan na, 370 o. Sayang kang 30. 58. Yun, 348. Tapos yun nga. Sa ano ba ba? Sa Bandagan, 370. Sayang naman. Kaya hanggang 30 peso. Oo, sayang kang 30. Hindi mabot ng mga delivery. Ito po an. Isil ko na yung mga. Uy, naiin. Tapos, Yung ganun, tulo. Ini-order na rin din eh. yun na dito na yun. Tapos, 20 na. 120 yun ba? Ano ka, ano ka kainyo, ano mo na, i-cancel mo na. Nakapak na Cancel na yun eh. Cancel na. Ano manining sampayan mo? Yan yun na, ano, then shipping mo na. Ano kaya, pag ano, yung isampay na dyan sa loob. Sa isa na tayo. 1, 2, 3, ang nakapot ka din. Ano pigilin mo dito? Ito. Natatakot mo dito. Ang DTI sila. Kaya na. Kaya i-off mo yung Kagana mo dito na ano. Sige, sige.
Grabe sa biyahe ninda, nakaduro mo pasinda. Matinda sa sinda de. Matinda. Matinda. Matinda ko Ano yan, yung titinda ano. nila? Ikaw ang kano. Ang mas ospital? Nasa hospital sila. Diyan, may ilang. Bakit mo? Itong nasa likod. Take out ba ito? Ay, palakaw ninda. Tanga. Tapos pikan nindahan. Luto na. Ayo. Dili kasi. Yan. Papulang ba ito? Ito. Papulang ba ito? Ikaw na ninda na. Ilaw. Sisay. Para sa inyo niya. Second answer. Hello? Hello po. Oh, Alam sa Shopee po, Esther. sa Shopee. Oh, sige. Sabihin po, magiging ma'am. Hindi po kami sa may tulay. Ay, Kan. Oh, ayun po. Lutoan kong keperon. Ayun. Ano po yan? Wala na po.
Ay, gusto mga labangan. Ay, ito mga away. Tama pala. Cellphone bracket.
has been version. Hindi na kami nakapagod. Anong bulldog? Anong gulay?
Sugar for flexibility. Ano naman kayo? Mandi yan. Victoria? Ako kumakan. Man ako nagkakalat sa tsariya. Ay, nagkapalit daw sa 20. Balik ko digdi. Ano 20? 20 points. Wala naman oh. Ay, ito. Yung guide kay ano ate? Wala man oh. Hanapan mo sa iya. Arog ba ka ng stretching na tigkikibo ko? Oral daw. Isay. Sa ako. Human. Gawon no. Ang padakula bagay yan. Tolb ini iya tolba. Iyo nga ni. B-U-D. I-M-A-M-O. Example lang ka na. Teka man nagmuta. Oo. Spell it out. Susuwan sana. Ngone. Oo, sana. Iyo nga ni. Dahil man paano senda tarata oh. Ano ba dito? Tapos Lazada. Baka manlawas ang tigkapiling ano may. Sa maglangkaw ha. Mali. Ini. Sa YouTube ako. Sa YouTube. May brainside. Brainside. Nagiling ako yung tukwili. Hindi ko nakalaga. Paano tumaba da? Oo, kanya. May netong kamot. Ayun. Ano naman ko? Daw niya ni dumaan. O, asirek ko. Sura ba no? Ay, Nato, pinapalit mo. Pwede ba i-gas mo? Ako pa din. Mahanap ka pa. Ba't magkakos ka? tapos. 19.
Nahulog kita. Horizontal ba? Stretching dapat dida arc kay ni horizontal bar. Wow. Diba yung sige mo alam? Oh. Apat 5 yan. Sabi kay Dan ito pwede. Oo, pwede na ito. Pwede.
Okay, next. Si Ate Kisha, pero may mga din ko. 20 papel. Palit, sukoy. Jonathan po. Sige na. Pugasan ko ito. Ah.
Pagbabawas ko. Ah, Rod. Ika na ba? Muna yun. Okay, ako no. Wala ba no?
Diamond lang po. Puta. So,
Computer 2 is still. Nasa likod. Ano ba yung nangyay ka? Nag-ano? Hindi nyo. Nagpagunting ka, hindi ka nag-Christmas party ka mo. Ito ka, Jay. Bakit di ba? Pasabog nga, ipag-look ka dito. Ang supay sa sabog kapag ano. Pagpapano kita din. Hindi mo nakakawat ako. Ayan. Nakakawat na. Ang kalaban niya is tigmo pala pa ko. Paano? Nag-i-restrict pa lang mo sa window. Iyo. Eh,
Pinamalas. Wala ko nga. Yun lang. Makawat mo siya na kay Lemon, tapos masarap. At tatarik niya. Total, nagulog pa ako kayo. Ang ganda pinanato. Open mo na. Ito na tataka ka tayo. Open mo na. Open na, Jake. Oh, tayo. Oh, taka ka, no? Ay, tayo. Kailan sa ako ko? Sutan ko ma-shade ng face. Open na, Jake. Choco yun. No. Bilaw mo. Bilaw. Open na, Jay. Ano ba? Ano ito para dito? Para mo ba mga presyo? Lubos. Fish. Patingga kay. Ay, pinaki. Kapag Sir. Yung Wala, kung ang nakakawal na.
Nako. Ang sige. Trabaho mo ako kanya. Computer 2 is still. Kung ano rin ako tayo.
Goran. Tira, mama. Corinta.
17, 15.
Sobo. Ako na yan. O paano? Inat ka tubig. Makatigas ka. Wait lang po baga ma'am. Gay man. Ubus na pinag-ubos ko na mo. Oo, siya nga. Uy! Ay. Kasabay ka talaga dyan. May wala ka dyan. Para mapabarya ka. Kami wala ako kanina. Bro, dumanin ako sa baka office at trade. Computer 3 connected. I mean, you can see the Previous version 11. Just you don't you know. Oh.
Sa 1, 7. $7.25. Have a nice day. Ang pulang. Paano naman ba? Hindi ko na may mga bagong tapos shade, tapos gold. Hindi ako na crystal gold.
Nakaka-vlogs? Open sa. Ano mo kung baka mo? Ako baka mo to? Sa walo? Computer one.
Bagong gibo pa, ano? Computer. Open. $1. Have a nice day.
Ay, may trabaho. Pero ano ko, dalawang kapatid, may anak ako isa. Mga pa, sis, mapaprint pa.
Apat singko ano. Hindi ba ganun, no? Mga mayayaman. Nagpakirin sa isla. Naya mo na yun. Nagdumating na sa isla na pagbanggi, may ano, may bundo. Pag naago na, wala na sa bundo. Banggi, nagdumating sila. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. O yan o. Alata, ito. Ayan o. Ito na. Yan na dyan o. Pagbanggi, mabanggi na baga. Ayan o. Ayan o. Ayan sila. Sila sa ng tao. Pati na no. Pero no. Ha? So? Oo. Pag hindi, mawala na.
Ano, ang hulog-hulog na yun. Ano, ini, dua, dua-dua sana. Ano ang palaman kahit ano na laro? Ang palaman, oh. Ah, palaman, iyo ang palaman. At saka, hindi man isiram. Ano nga, naglulubog na sila. Nanonood. Katakot lang. Nanonood yun, nasa nano. Napod na siya sa rescue. Tahimik na sinda dati pa tumago sinda irulo ka palaman pa.
Yeah. Yun nga. Bili. Yung sinda sa isla. Sinda ka ng tulo. Mga mayaman, ano, pirmi. Wala na daw, wala na. Kaya tatayo ninyo. Wala na. Saka sa mga ako. Yaw na diga ang tubig. Wala na daw silang tinatapakan. Nilamon na ng dagat. Wala yung tubig. Hanggang lagpas tao. Kaya sinda nini o. Wala silang dumanan niya. Sila sa gitna. Dagat. Ano ka ano, nag-click sa mayaman. Nakakutsi, nagdiya, nakakutsi. Ano, mga mayaman sinda. Oo, yan sinda. Oh, nakakutsi. Maduman sa sinda sa ano, dyan, sa dagat, sa isla. Sinda sana. O yan, sinda dyan sa isla. Buahon, mimi. Ano, palaman kan sinda. Oo, nakampa. Oo, yan eh. Over na dyan. O yan, no, sa natin. O, mga buhay. Dapat 5. Yun na, yun na, madiklog na.
Kay na ka yan. Sarap. So, madito. Aliw na. Aliw mo. Yes. Palaman pa na. Lagyan ko dali na. Ngayon, si daddy mo. Nagiling ka kay kanina. Mura mo na pala manila. Masira mo. Ilan mo na dyan? Naku baka nagiling ka. Ano yun? Hindi siya kapila. Ha? Kapili mo? Ay, pwede ka magpili dyan. Pili na kung anong kaya mo si Bruno. Ay, ano. Ano? Ay, sorry. No. Wow, parang. Galing na sa mundo. Wow, talaga. Init na ba? Perana. Ako sa Serena daw. Pero, kailangan. Salamat. Tama. Hindi ka ba ang panahon? Oo, tama. Matakot kami. Ano ba nakakalimutan? Sige na, bay kawatin mo. Katakot ang ini. Adi mang katakot. Ano ka? Nakadawang dito. Nakaulo ko na yan. Pero ini kayak bagiro orang tamas baga duro diretso. Nakaulo ko na. Abal terus main. Ada di atas pas. Takut.
Tawag. Pero yung mamamay na ako kay Greg. Naglalak parang nagsinanite. Ay, aha, ay, sige. Direct pala ba no? Ano pa na? Seryoso na. Seryoso na. Buong kaya. Mag-uli na ka mo. Amat haguday pa na sa sundo. Niya din dahil Aha. mandaga Oo, adi. tubig mo talaga. Tama, adi. Huwag ka muna matulog. Bakit sundin nyo na talaga? Aha, tama, adi. Para talaga sa content, adi. May 1 million in eh. Dahil, views. No, sa kuwan. Aray ko. Sugod ng gas. Kailangan matulog mo mapakal na dos. Ha? Mapakal na dos. Ako na daw. Okay? Ano daw, mama? Number 3. Out. 10. 10, 17. 9, 7, 10. Ay, nagkarulog pa. Kaya, adi. Wow. Oo, tama. Katakot to. Nagkikikilat pa. Makaka-stress. Parang, Sa takas? ay, sorry, tigdi pala ng 5. Pandit na sindihan. Iyo, tama. Adi. Hilingan na, mama. Saro na ang nagadan. Saro pa ang support. Dahil pa nagagadan. Kaulo ko na. Pasanda na. Oo. Ikaw ka na, Blair. Balik mo sa nito. Nakikita mo ba kami po yan? Uy, Nag-blinker ako. sundon sila kang bangka. Oo, susundon sila kambang. Kan mungkong payo lang pa Oo, tama. Adi. Katakot on. Nagkikikilat. Yeah. Aray. Ay, sorry. Pagkakod niya na sa ito. Oo, adi. Oo, umuulan. Yan.
Ay, mama to ka na. Ay, ha? Iyo, ah. Oo. Iyo. Sige na, mama. Halungan na. Hindi mo pa ininay. Ay, yun. Sige na. May ano ka naman subtitle. Dyan sakay. Yan na. Walang likod. Karen, ay uyo man ang gadade. Oh. Pero mo kabuan. Day ara man kan magurang nini. Iyo. Naku, ano na yun? Mag-delete ka na. May naka-upload. Okay sa phone. Ay, sa tray. Open the door sa to. Ayun. Ayun naman, iyo agad dumana sana. Computer 3 connected. Day, lalabas si daddy mo. Tara man ko na. Ay, nagbabad pa. Ano, ispina na ako. Ano, Ray? Ray. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Sinigurado namin na walang malag. Paano na daw di kita magpulong? Kanta, lahat ng pinagkainan ay ilagay sa pagkat. Ispina na ako, Ray. Nasa do sila? Ha? Weakness na pala na araman ko. Ang nagbubuksan Except ka. yung sabi, Weakness na pala nagbubuksan ka. nakapadali lang ito na ubus. Sa buhay, magdagdag man. Tapos na yun eh. Ano yun, nandiyan ka ka mapalistad. Kapag kinancel mo ka, malos dyan. Please wait. Yun ang gusto ko na ng isang regret na ako. Bang power ko, Bam. Oh,
kasi mata out of road. Wala sa hindi kasi kung maano. Ala! Ikawi, inaisip niya ba? Diba? Ano ako Stupid! Yan, si exploit. Pero si ano, nakukuhay ni Gen X. Wala na ako dito sa power. Kuha ng linggo, may dragon man ako i-create. May dragon man ako i-create. Para ko kasi na yan sa ako. sa kagimit? Tapos bomba, rain black. Ito daw tigiri, pero misis na ako tigiri na di ka kalabang ko niya yung pool baga. Bigay sa Skyla, yung baga. Hindi ko na kuha. Punta kumayo. Bora kung kanang bito, dapat ako awikin mo, ang lambot, tapos magiging mo yan ang Hindi bito. na mag-50 ka na ano. May papan lugar digdi na di ko nabubuksan. Payo. Walit din sa payo. Asulit ko na ito sa payo. Ano kaya na ito? Meron na ito. Nag-aro. Hindi ko pala gagawin dito. Outlast awan. Total 50. Okay, ma'am. Have a nice day. Talaging nun. Balik ka pa mama. Tulog ko lang. Di ba ako tabi na pa na ano TV? Hindi sila naglalagay ng gym. Ay, si Sena Gym eh. Minsan sapat na yun. Uy, mag-commit mo na ako dito ako pala sa kabag ko. Uy, may sina ako. Ano nangyari? Wala ganun si Para ganun si Paragon. Ay, perfect. Di pa na na. Nakuha na ako. Hindi, hindi ako pinakatunayan yung pag-gym. Wala na ko sa inyo. Mga tao niya, kasi wala
Kaya Yung nagagamit ng mga Ako yung nagtuwa, iiwas-tuwa. Anong hirap mo? Ate, parang matata, bukasan naman natin sa ilaw. Sa ilaw ba ng tali? Ayun ka mo. Eh, bakit kapag live sila ba yan? Wala mo pala strike ang ano, kaya ano? Strike pala pag-away na. Dragon Theory yan. Strike ko. Pwede na kasi.
Ah, pagkauli yun. Ano na? Iya pa. Ah, mas kaya na basta baka pupulang buta. Ay, putin mo. Ginamang ko ang palit nila. Ano, mami?
Ano ka na? Ibabong ka pa? Ibong ka pa? Masap na ka? Maan. Bakit? Ha? Hello? Isi. Mga pula ba ba? Nakakait na ito. This one. Okay, man. Kaya. Kaya, Kaya. Dinakmain ba sila? Luis. Masarap ko ka ba din inay? Ha? Masarap ko ka ba din inay? Hindi ka nakakalik kasi, di ba? Subag. Hindi ako nagkakaw. Hindi ako nagkakaw. Ano, ano ka? Kung ano, kung sili. Balas. Kasi sumalit pa. Ibon mo ba? Agadat! Pak! Andito si Cardo, Calvo, Rey na suyo. Madalun mo silang ano, no? Pasarap ka sa making, pasarap ka sa mga pagkawa, pasarap mo sa kanilin, ano, kasi dito, nagkaya po. Kaya, ito nakabot ko yung tali. Nakabot pa kami na, di ba? Nag-leak ka.
Tagal man sa kapag-ako. May araw. Noon. Ang mga pagsasabiti ako. Sa akong manok. Dahil,
Maria. Ay, sarang na lang. Pagkakabalik. Saan kayo niya? Harap kayo ni Buddha. Ano?
Computer 1 is still. Dalagang pala. Sasabi mo si E. Ako, si E. Okay. Open mo daw camera mo. Ibukas mo ang camera mo, Kenji. Oh. Wala, nagkakaroon. Ay, kumulit ko din na dito, Ro. Pero, open the tray. Ha? Okay, pagkatapos mag-iskila. Daw na si Jake and May. Hindi ko lang ako. Hindi yan. Kuya Jake. Hindi. Si Tilo, kumasarang. Sinadan. Ha? Sinadan. Yun, no? Kuya, What? yun. Yun. Okay, ito na. Nakot mo. Yan na ba si Jake and May? Okay. Yan na si Jake and May. Ay, balo doon! Ano si Mama Miti yan? Computer 3 connected. Computer 3 Uy, has tarang mo, previous tarang sa version. kuga mo, Jake. Tarang mo, Jake. May dira si Big na cellphone. Para ano, kaya nabagas to. Wala ka ng palsa. Sino gumanit ka to? Wala, dilata. Bayo, wala ka naman ang pag-asa. Tandaan mo. Wala, dilata sa na. Yeah, really yung face. Ay, gumuhin. Okay ko na camera mo, pwede. Ibukas ang camera. Ako dibdig na ako sinang kulang. Ako shooting pwede ng namin. Ako shooting. Pinailing. Hindi ka mag-Minecraft. Ako tamay ka na. Ako tamay ka. Mapilit ka pa ng position. Ano mo sinabati na sa mga kasabay, may ito ng mura. Anong? Ano mo sa ano? Una,
daw, 15 Kaya ako meeting kasama ng sa Pilipino ka klase. sabi ni Klase. Ati daw. Bigla. Ano? Ano? Teka. Wow! Hindi mo matibungot sa camera mo. Ah, tapos kita. Gusto nakakawa. Dapat na dati buga mo. Hindi na magpira tayo mga nakakabayad na yun ko. Dumasakot mo, G! Buko na dyan, oh. Yun na, para maabot. Makakot na, tapos di pa man ako nakakabayad. Matramano na ako dyan ay. Batang rap. Lupit niyo ha. Kami bata ay... So, Mura kang baga nga yung bigla. sus. Ay, araw ko naman pa dyan makakakulo. Ay, wala pa ako pare. Ibat ko. Kabayaan, hindi na makasabay na ba? Diba? Ano na? Ako ko. Papaload mo na na. Diba, nakita. Diba, balod din. Ano mo kano dyan? Anong binibuli ko dyan? May lugar na ito. Nga, pira. Wala kita na ba? Para ko na sana. Wala na, piso. Wala pa man, nabilis na kapag Sitaw mo. hindi nga ni kahit kita nga. Pag 0-0 din, pamasibayan na. Alay. Ulit-ulit ako. Sus! Sabi ba ito? Ako daw mo. May tingin yung magkaroon na. Naisip mo na. Ako daw po sa... Ay, araw na mo siya na ito. Very good. Nung sarap ni Jake. Kaya nga, Nagkasarap. Ano kayo niyo? Magaling ka kay Gino. Ganun ka. Basta magiling ka nga eh. Nagtuto mo ka rin. ano, oh, Ano? ako lang boring. Oo daw, daw. Bako igwa kang ling. Kaya mo sige. Uy, bako igwa kang ling. Wala na ba ang feeling siya? Eh, kumpreso ko sa 3. Ay sa 3. Sa 2. Ay sa 4. Eh, kumpreso ko. $3.25. Good evening. Nandiyan pito. 1v1. Pangulit ko ba tagpag-Windows 8? Kontrang karapit, Jesus isa na eh.
Yeah. Ito, ang dragon. Hindi nga to po. Ito. Para inalisuko sa type na ako. Oh. Marunong pala si Mama Pe. Marunong pala si Mama Pe. Tapos, i-ano mo ang camera mo. I-on. I-on mo nga yung camera mo. I-on. Okay lang. I-on mo. Sa imo. Sa imo, Kylie. Sa iya, i-on niya. Angin. Inda, ano sinabi mo sa bago? Kunti siya nakalawag kang buga mo. Si Kuya Aji. Si Kuya Aji, taro nakalawag kang buga mo. Ito. I-on mo ang camera mo. I-on ba kung i-sound? On. Nadigtiday. Daigdig sa business, pero pag nasa outfit, ano nahilig ang tawag? Nahihiling kami ng camera. Naisinda, nahilig ko. Ay. Kaya sa taas. Yun, kanina nyo. Ha? Mga ligo ko niya magandito. Nadadamog.
Nadadamog ba kung may nagdadamog? Bako, nag-ilig kayo akong video. Uy, ina. Ay. Yan, nagtatak na. Ah. Kaya lahat ng ko na. Puta. Yo. Palagot ko. Ang ko na. Ay. Tapos pauwi nung kasari mo. Ala, teka mo na magkano. Teka mo na magkano. Ako na siya mapansin. Nadamog mo? So, ayun. Bye. Good night. Kaya ko na yung ako. Ang gusto ko pala ng Vicky. Ulit at namong gulong. Kami sisigi bukal. Puro ko niya lang ito kung hindi niya pagkaan. Ang ayun. Pando. Wow.
Wala yan. Uy, shit. Pinasok ka nga. Parati ko gamit ko sa dilag. Yung sa mga pagbubawa sa pag nag-upload pa ka nila. Nagbibig na sabi sila pangalan na. Jays. Mahal ka client na lang bis ng tao. Ano na, pwede na. Oh, gano'n ka sa buhay. Sarang oras. Yun. Balik niya. Tapos DJ. Ay pa? Uwi ka na lang? Yo, ano siya ko? Mata, unay. Ay, mga dako. Mas, dito na yun. Masama na. Mas, Murag hindi kang gitara. Hindi. Hindi ako pa nag-iingat. Any last word? Ano? Mapasikat sila na.
Yamin, hindi namin. Dino, Ano mo, Ani? naman, Ano mo? wala lang ko pinagsasagang ako. 7. Good evening. Yan. Computer 1 and computer 4. Change places. Tumakal sa na. Paparatos ko. Guys, napakal lang chicken. Di ba? Pre, paano mo nanimahin ka, Pre? Hindi ka dyan makalo. Sa may sense ko, sa mga, ako muna ako. Ay, pa niyo na. Bakit ang baga akong limang tao? Ano nga, mas nagkatan ako pa zombies. Hindi ako. Kasi hindi na pakilig. No! Ayaw pakilig. Ikaw ba, Jake? Pre, pabituan ang ano ka, GDC. Isip ako na, bye. May ganda. Bigot kita. Nag-post pa rin ng Mayo. Pabito, kaya pabitrio ko na. Para ano, may barricade pag mapabito. Papagin natin milyon. Oo. Ikaw, may agility ka. Dali pa magtanong ko ba? Nagdagal kita. Wala. Hindi ba ko? Kaya. Parang nakalikot na ako isip. Pero, hindi na tao. Naman, mana ko ba sila yung tao-tao? Hindi mo gano'n. Hindi tao-tao. Eh, siyempre. Kami nag-upload yung nag-prepare episode. Pray. Si Asa Tuwan, pray. Kami lang, pray. Road.
Cheater. Wow! Dali mga ayun ko. Yun pala ang food mix. Madali ang ayun ng kalabo.
Mag-delete na sana. Wala ko. Bakit di ko na naipakalo? Ayun. Meron ka na. Ito na. Ay, palapasan ako sa dito. Isa na yung gure mo ka telefon. Ang baba, di ba? Ako ano? Ang update. Parang ano ako? Naaabot ko masyado ng phone. Ano naman daw ang sunod? Kaya connect, ano, dirt blade. Ano yun, di ba? Found in page. Wala rin. May kumbo mo ba kayo ni Mura? May kumbo. Puta ko sa clinic ang cyborg.
Ano yan? Agility na siya. Wala pa ni pinag niya. Agility na siya. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. May dito ba? Ayan, gusto mo. Pagpupulit ko. Ano mawawit, di ba? Huwag pa kayo, ano? Mystery box. Ang dapat ko. Hindi ka pala pala Saya na. Naik pala sa akin kasi naman. Ako na, mga ka na. Hello, Jan. Nakalaw ka nga, di penting. Hello? Ano, may kakaroon mo? May kakaroon. Sulit pa na tayo. Ay, yung buto baby. Pira. Mag-sell yung video ko, di ayun mapasa. Yung tabi ko. No, dito na, 1 tabo. Pero tabang, sabi ni Juna. Ako siya, mabakan to. Tagadog. Oo. Aros. Ang ayos ka. Kasi makatawag ako dito. Walo na. Oo. Doon ako kasi mga balat ako. Alin? Apat sing. Ano na pinag... Kaya sa natin. Kakawag ka pa mo! Dali na! Ano kung nga yung dila ko? Pili niya sa talaga na. Ano din na Para sa mga dos. Sarap sa nagos. Nakagi ko ba na pag-lawin? Buga? Ano, hindi ka ba? Kaya binakalkan. Ay, baka may napiso tanga. Ito yung bumanaw pa mo. Kaya man, hindi ko na natigilin ang kayo. Iganda ko na ako din na ako. Bumanaw pa mo. Kaliko na tanggap mo pagkakas. Kaya ay, I'm so foggy. Bring me your pen. Yes, of course not. Ready? Yes! You are not handsome, you know? You're so
Hindi mo kaya, anak, hindi mo kaya nasagang baka, natiglit ka. Ang mga raro baka hindi. Natiglit yung tamang-tamang, natiglit yung ikakaputo. Ito na yung buko ba? Hindi naman nagkakaroon kung supakan, lumaki ka na pa. Ay, bagang matakot po, tangay ko rin. Turungga. Hindi ko naman matitimbre. Alam mo, hindi pa nagabong. Tama naman sa gwapo. Mapupas lang sa nanay. Mapupas mo ka gwapo. Kaya yung po sa mentura mo nga yung ka. Ito, patabit to. At ang manis, wala po din ang kami. Bakit hindi kayo kalabura? Ayos na ako. Dragon Fruit? Dragon Fruit? Ano ka ninyo? Magkado ako. Oh no! Computer full. Connected. Computer full. As previous version. Salit-salit mo ba kaya? Puta, ang init. Hindi ba? Bakit dito niya na ano? Ito na, dito. Opera yan. Ako na din. Nakagawa na ako din ng pagbuka. Masiguro sa nanay. Kasi, Dash, ito ko na na. Tulog na kang gumawag ko. Na, Ito nga na ako ko. isumbi ka na bago. Ako ni. Alin na, may ako mitman. Hindi mo tipang gano'n ba? Hindi ka, babe. Di naman bibigay ko dito. Nabulot na lang ang Alin na, baro ako kahit masok. Hindi doon, bati kami. gamit ko ngayon. Baka napang to. Pag-pay. Siraut ka na yung ano. Nakasto na rin ko. Sa may balang estudyante. Kung yun minute mo student. Pagkapangarap ako. Ano? Palitan mo ako. Ang ano? Sabi kita si Jo. Eh? Hindi pa ka na fruit. Hindi man ako dito nakakakaw. Hindi ka matigtigay. Hindi ka magaligtigay. Tigutsi na ako. Sabi nga din, bukas na series.
Lambat ako. Ano nga daw mga fruit? Awas mo na. Hindi na ako makita. Next ring. Ano, ice? Magtur ka na sa door. Puro kang payon mo. Papasok ka? Ano po? Punta na tayo na. Ano po pumunta na inuot? Basta huwag ka lang mountain. Gusto ako na ngayon na mountain ko para din natin ang mountain. Nawara na kang wala, di ka wat na tawag kong bukil. So, dito ako na tawag si pa kasi ano, si Rene. Sa duro kita si Rene. Yung bago, punta si Patrick. Lang, gara-gara ko. Ano yan? Yan. Nakadragon ni Nike ka. Matandaan ko ba ito na? May yung tawagan ko. Ano pa? Pag-gagada dito. Ala! Wag cool. Ano po ko? Pinagagot. Bye! Ay! Ay! Alam, pinagagat ko. Kung napupuan ito akin, pag ganun. Hindi, walang bakit ko. Ang try, tinamay ba yun? Iyon na ako kasi din ba yun? Tutunin, subaw ikaw, just fine. Pati na-count na naman kasi number 1 na ano, force file. Pati na-count na siya na Ilapin. Makaw na? Ilapin mo ba? Uy, uy, yun! Rio to no. Makaw na? Rio to no. Aaron! Sino na makapi din eh? Nag-aw. Napaut sa buto-buto din mga tulong. Roti ang kasi nga gusto ka. Nagkandi kayo ikaw Ano yun, sito?
Ito na rin. Tama naman dito. Bilang mo, balang mo kinain. Bilang, balang mo kinain. Ang food ko lang, magiging karate. Ang ito. Parang nakalak pa, hindi naman ako. Aray, cut! Charles, hindi mo na ako. Puta, ayok mo na anak mo. Hindi ka magkano na bisa din, ay nabisa din ang pandot ko. Pag mo siya ako mag-ato, maya sila ako. Nakaso ko, hindi ko pa yung ba. Pagdi kaya ano ng kalaban, hindi. Hindi kinaisip ko lang. Ikaw doon eh. Pagdi kaya, pagdi. Kaya kahit hindi. Kung gusto mo mag-pizza, mag-pizza na. Ang guk mo hindi nga pigilin. Paluyaw ng ano, lamang iska to. Paluyaw ang box mo to din. Ang biling nga. Para ito dito. Sinilot, anong binaksinot ni Gilman? Sinilot, sa ipang pasukutsin. William Max, ako ka na gano'n. Lema, pag ano pa, no? Pagkakabog ko. Ano mo yan dito? Ano ba dito? Kawan, sana ka ba yun?
Alis Juan. Ay, naku. Maglaw ka nga na eh. Umalis ka natin si Brad. Brad. Liberto ko sa tibero. Kapit. Ay! Ay, sana! Ay! Ay, napin. Flora, kapit. Ay, ka ba? Ay, dapat ikaw ang isang say dapat sa okay na. Lalagay mo pa yung computer eh. Hello? Hindi na dali dali. Hindi na dali. Alayin na ka? Sobrang si ano, walang pa. Ang dami sa Okay. Tsaka mag-isip siya. Pero, nag-luwi ko sa internet. Pati din na nakakabla. Nag-cheat ka na isip ko yan. Pero lang nakakawat na. Yung excited. Pero kung nakakautin sa vlog. Ako kahit ulan ka lang. Ban. Pero kayo na naman. Nakakaya. Gusto ko nga lang, no? Kayo nga. Pwede mo sa chicken pwede mo sa chicken biltong. Para kayo nakakakuha sa ari, ari ng babalo. Babalo ari. Sirpekte. Sunlok eh. Abang di situ lagi di pusat. Ayo kau tadi saya. Tidak main di bilkan. Sebenarnya. Gusto ni buko. Jangan. Jangan. Ang tinaram. Boleh dibeli ini. Ini betul. Ang tanong ko yung lumaki kayo na si David Rodriguez. At David Chan. Ako na ka lang sa David. Kailangan magsarang minuto. Ang buwan niya si Cindy na di mo sabot na gawa ng pinto. Ang labihin ko na ito. Ako lang ang piso, 530 wala. Ako lang ang 5 sila pwede ang pumax na to sa level ko. Chip. So, minakaos ko sa si Pops. Ano daw problema ni Pops? Luis, ano sa wall? Abusang tarik.
TV. Nakasunda, magigaba ng narunod. Sino pwede nila dito kung pinakatulog? Say. Gusto mo ano? Ha? Nagkatulog. Pikurano na rin. Ikaw na pikurano. Salamat. Bagus mo di masaya ka? Iyo. Hindi ka masaya. Makuko. Natamapir. Hindi na. Practice mo budo-budo. Ming, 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 ming. Daw, nilagalan niya. Tignan niya. Atira to ko ba? Ming, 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 ming. Maligdi. That's good. Eh, buhay JB yun. Iko. Sino mo madalis nito? Kulit ako na. Nagkabit ako. Uy, bawa ka! Uy! Bawa! Uy, niya magiging ano? Malok sa'yo. Ano kung ano? Big! Inda. Siguro kan. Mana ka ba? Ang bulan ko na yun eh. Ayun, mau. Ano ba? Kanyan ko ka, binigin ko ang kalaban. Ning, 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 ning. Ning, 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 ning. Ano ba? Ning, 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 ning. Ha? Oh my God. Nakakagod mo ka na din. Oh my God. Ning, ning, ning. Pero ako nga to, gusto sa rungkot, hindi din. Piuran na, wala ang mga Ang ibang buko, BBC. Napapag-BBC, napapasok. Ang video ko, BBC para sa... Hindi na pinila BBC, hindi na pasa. Ang malas na yun. Magano na sa Tulad ko, namapasa ito. Hindi ko malaka. Pag-ibigay na, masak ka. Di mo, magano na di mo nakakalap. Sino naglalap na plata? Bakit na naman yung sabay ko? Anak ko na ako. Sigado di manis. Ay, ito, talong oras na kanto sa pito. Si tulog ko, sa loob. Buli ka na sa inyo ko na. Ako? Say, Wala na. tulog ko, sa ko. Hindi na. Minuto. 3 minutes. Minuto, ano, sa ano? Pati Mountain Dew. Baka may mutin ko na. Para sa pag-ipon na bibisigan kami. Pili ko kaya kung mga ka. Ikaw po, ate, ako pag-ipon. Ikaw, Minchie, mo binalot mo. Suko sa kayo, gano'n lang pag-isibotan, no? Sabi ko tayo, gagawin ko ito. Ano ka isibotan ng kinura? Ay, dilikat din ang bugaw. Kaya di, minalo ko tawar kang. Muso doon. Ano? Electrical tayo. Electrical tayo. Sin lindo binakan. Hindi ano, ang maraming sa akin si. Akin si, may bagong. Nakakala ko, di ba na? May Jason na. Iba na ko yan. Saga na.
ma'am doon ni Ben. Wait, kataon ba gani ni University? Kami ni Cedric. Ako. Di pag maura, pag dali na magulang, basketball. Sito na doon, no? Kumatalo, pulo. Magi mo nga, di kami nagay. Ano ba, so pinasabog si Rin yung buko. Dinakay kami ng school. Magi mo kami, sa ano, pag binibidit kayo, magi mo kami. Diba, diba, Sorry, boy. Kami lang, ang mahit na kami sa minimit. Lagoy na ni Jumris, mahit na doon sa minimit. Mukha ni... Kabili na mo. Mahit na doon siya sa minimit. Dapat ako na. Kami mo sa nagilid pinakapako. Ilan? Marami na iba pati na ito. Apple po pinag Talaga, kung mamikit ang palit, ganyan kakanin ko na meron. Pag-live ha. Kanin niya sa marito. Marito. Junior na ang buranga. Kaya nga niya mati niya kasi nagpapapayan so. Gusto lang yan sa tinagagawa. Wala yan sa family drama. Bakit na to? Ayan, so, yan. Bako, at kapala. Ang yan, sumasana na takawag na basketball na mo. Sinigyo pati si Dilray Patriciano. Ano, din dyan. Takawag na basketball. Sige, sa nagsimple din. Hindi ko nabigay ng takawag. Kasi sa nagsimple. Isay. Di ko malit na may mapaburting na nag-burting. Kasi ay, si Rico, kasi sino pa talaga maling kaday ka na ikabuha kami sa dito. Kasi tayo, isip kapit ko.
Ayun, nanalo ko na. Sis, pamaya ko na ako na. Sumay ka ba na ako niya? Ano Kapait ka din, ano? Hindi na nga, kung ano, yan ako.
Hindi ko pa pinapakain ko kanina.